Video ba na? Kore gusto nga na. Kulang ba? Kita. Mura siya ningit-ngit sa kuanan pasigaon sa nihan kaya mo hayop. Di kay klaro dito. Ato kuhan, kato. Kato. Oh, dili. Nagkan. Ang saan itambok? Kuto siya gandi. Hindi ko kaya no. Ang kagkakasala? Ikaw ni. Ay, ma. Budget? That's it. Atay, nalahanan mo na ba na? Nabasa rin. Oh. Nai mo ha? At tayo mabamay. Nai mo ha ka? Nagpilok. Tapos yung riso. Ito kabuo.
gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never